Sawa ka na ba sa tatlong putahe ng papaya? Ngayon bibigyan natin ng bagong tricks ang pagluluto ng papaya. Ayun. Tapos rin. Hugasan pagkatapos balatan.
We'll mix this into water. This is our dry ingredients: all-purpose flour 1 cup, 1/4 cup of cornstarch, 1 tablespoon of salt, and then pieces of garlic. Optional lang to. Kung gusto nyo, pwede rin white pepper or black pepper. First, salt. And then, 1 cup of water. We will dissolve our salt. Dissolve first the salt before you add the dry ingredients. All-purpose flour in. And our cornstarch in. Ayan. Just mix until it combine completely. Tingnan natin i-add. Add natin yung ating papaya. Mix lang. Kung sawa ka na sa ginataang papaya, sutig papaya, at saka yung tinulang papaya, ganito gawin niyo mga mami, ha? Mga nanay, ganito gawin niyo. Ayan. Dapat yung isang kamay dito, yung isang kamay dito, para hindi tayo hirapan mag-mix. Kunti na lang. Pwede na natin fried.
ito na ang ating finished product. Ayan. Ang ating finished product. Ang ating finished product. Sarap partnera ng ketchup. Ayan. Focus camera. Bakit ayaw mag-focus? Yan guys. Ang ating finished product.